atin po ang biyaya, awa, habag, kapala, katotohanan, kapayapaan mula kay YAHWH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Sa naman pong paksa ang atin pong bibigyan ng pansin sa araw na ito. At ito po ay nakalagay sa Juan 14:6. Sinabi sa kanya ni YAHWH, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ito po sinasabi niya na ako ang daan. Kasi bakit po ba sinabi niya ito? Kasi sabi niya, ako ang daan. Siya lang. Hindi maraming daan. Kasi ang dami po nating nakikita ngayon at nababasa, mayroong programa sa radyo o telebisyon, ang dating daan, meron naman ang tamang daan. So, yung iba kapag hindi talaga nagsusuri, nakikinig lamang doon sa mga mangaral, medyo malilito ng bahagya. Ayon kay Isaias, ito po sa 35:8, at magkakaroon doon ng isang lansangan at ng isang daan, at tatawagin ang daan ng kabanalan. Ang marumi ay hindi daraan doon, kundi magiging sa kanyang bayan. Ang mga palalakad na tao, oo, maging ang mga mangmang ay hindi mga liligaw roon. Ay yung 14:6 ng Juan, napakahalaga ho niyan. Yung sinasabi niya, ako ang daan. Kasi sa ibang daan, naandyan yung walang kabanalan. Ayan. Kaya dito sinabi ni Isaias, at magkakaroon doon ng isang lansangan at ng isang daan, at tatawagin ang daan ng kabanalan. Yun. So talagang siya yung daan. Ano ba ang sabi niya doon sa Juan 6:68? 6:68. Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Kaya maliwanag niya, siya lang. Ako ang daan, sabi niya. Siya lang. Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Kasi liban sa kanya, lahat ng mga reliyon ngayon, wala pong buhay dyan. Ano po? Doon sa unang Pedro 2:21, iniwanan niya tayo ng halimbawa para na lakaran natin. Ayan. Sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Cristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Siya bilang siya yung daan, siya yung buhay, siya yung katotohanan. So, marapat lang na sundin natin siya. Kasi nag-iwan din naman siya ng halimbawa sa atin. Pero ito maliwanag yung sinasabi niya. Sinabi sa kanya ni YAHWH, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Siya, walang iba na pwedeng daanan ng tao, kundi siya lang. Hindi naman sinabi niya na, kumpara lang natin. YAHWH said unto him, I am the way, hindi ways. In the truth and the life, no one cometh unto the Father but by me. YAHWH said to him, I am the true and living way. No one comes to the Father but by me. Si Ibi, I am the way, the truth, and the life. YAHWH answered, without me, no one can go to the Father. So, hindi po pala ho yung inyong napapanood sa telebisyon na may pamagat na ang dating daan at yung ang tamang daan. Kasi maliban sa kanya, walang makaparoroon sa Ama, sabi niya. Darby, YAHWH said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father unless
unless by me. I am the way and the truth. Nasa kanya, siya yung daan at yung katotohanan at ang buhay. So maliban sa kanya, wala makararating doon sa Ama. Sabi niya. So balikan natin yung Tagalog. Ibig sabihin pala ho, yung sinasabi nilang tamang daan, ang tamang daan. Ang tamang daan, wala ka rin namang mababasa sa kasulatan. Ang dating daan naman, meron nga, kaya lang nilakaran naman ng masama. Pero hindi ho yun ang ating paksa. Ang paksa ho natin ay, sinabi niya na ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Hindi mo kailangan na kumbaga pag-aralan pa ng napakatagal. Kasi simple-simple yung sinabi niya. Ako ang daan. Siya yung dadaanan. Walang iba. Hindi ka pwedeng, kasi kung ang dadaanan mo, yung mga reliyon, sala ka na. Sa kanya, siya yung daanan mo. Paano ba ang pagdaan natin sa kanya? Kasi baka mamay may mga pilosopong tasyo. Naturalmente, yung kung ano yung sinasabi niya, di sundin mo. Yun. Di ba? Kasi sabi niya ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay, sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan. At dito nga, noong nagkaroon dito nung sinabi niya sa 7, kung ako'y nangakilala ninyo, ay makikilala ninyo ang aking Ama. Buhat ngayon, siya'y inyong makikilala at siya'y inyong nakita. Sinabi sa kanya ni Felipe, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin. Inahanap ni Felipe, kasi sabi niya walang makaparoroon sa Ama. Sino ba yung Ama? Sabi niya, kung ako'y nangakikilala niyo, ay makikilala ninyo ang aking Ama. Buhat ngayon sa inyong makikilala at sa inyong nakita. Kaya, ang tugon ni Felipe, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin. Sinabi sa kanya ni YAHWH, malaon ng panahong ako'y inyong kasama at hindi mo ako nakikilala, Felipe. Ang nakakita sa akin, nakakita sa Ama. Paanong sinasabi mo, ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba nananampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo, hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang linggo. So, nung sabihin niya na ako ang daan, saan galing ho yung salita niya? Medyo malilito na naman ho dito yung mga matatalinong mga reliyon. Sabi niya kasi, hindi ka ba nananampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo, hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumataan sa akin ay gumagawa ng kanyang magawa. So, nung sinabi niya na ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ano po ang naihinuhan niyo? Ano po? Kaya nga napaka ganda na nakapag-aaral tayo ng kanyang mga salita. Ito lamang yung talatang ito, medyo gamit na gamit pero hindi ko naiintindihan ng marami. Bakit to? At ko nasabi. Kasi mas mahalaga pa sa kanila yung kanilang reliyong kinaaniban kaysa doon sa sinasabi niya dito sa 4:26. Mas pinaniniwalaan ng mga miyembro, siyempre, yung kanilang mga mangaral o pastor, pare, kaysa doon sa sinasabi niya doon sa 4:26. Ang sinasabi niya, ako ang daan. Walang iba kang dadaanan kundi siya. Bakit? Kasi siya yung katotohanan. Siya yung buhay. Ibig sabihin, kung hindi ka dadaan sa kanya, lahat ng dadaanan mo, kabaligtaran. Yung dadaanan nyo ay yan ay kasinungalingan at walang buhay dyan. Kung dadaan kayo doon sa tamang daan, ang tamang daan, ay wala hong katotohanan dyan at walang buhay. At kung dadaan naman kayo doon sa dating daan, ay wala rin katotohanan
at wala rin buhay dyan. Ang katotohanan at ang buhay na kay YAHWH siya. Nasa kanya yung buhay. Nasa kanya yung katotohanan. Siya yung daan. Kaya sinabi niya ako, walang iba. Hindi maraming daan. Kasi ang daming dinadaanan ng marami. Samantalang siya mismo nagsabi, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Marahil nagtatanong yung iba, yun na, yung tanong din ng mga reliyon. At tinatanong ko rin naman yung mga reliyon, sino ba yung Ama? Wala nakakilala doon sa Ama kundi yung anak, at wala nakakilala sa anak kundi yung Ama. At yung ibiging pagpahayagan ng anak, yun lamang ang makakakilala kung sino yung Ama. Hindi ko naiintindihan o nalalaman ng mga reliyon yung sinasabi niya. Pero mo, walang nakakakilala sa anak kundi yung Ama, at walang nakakilala sa Ama kundi yung anak. At yung ibiging pagpahayagan ng anak. Pag hindi ka pinagpahayagan ng anak, hindi mo siya makikilala o hindi mo makikilala yung Ama. Kaya napaka linaw nung sinasabi niya na ako ang daan, ako ang katotohanan, ang buhay, sino man ay di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang dating daan ay dinaanan yan ng mga masasama. Ang tamang daan naman, wala ka naman mababasa. Dito sa version na to baka mamaya meron silang ibang version regarding sa ang tamang daan. Tingnan din natin. At baka sa iba't ibang version, baka mamaya alam niyo yung twisting, kumbaga, nilikot. Yun. Muli po, maraming pong salamat. Isang magandang araw po sa bawat isa. Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala mula kay YAHWH. Maraming pong salamat sa inyong lahat.